Oo. Nagdala po tayo ng konting pagkain, groceries. Ayan, isang sakong bigas. Welcome back. Tayo po ay galing sa bayan at bumili ng kaunting groceries at may pagdadalhan po tayo mga kachapsoy. So ayan, papunta po tayo ngayon ng Barangay Aruganga, Lauang, Northern Samar. Grabe ang lakas po ngayon ng ulan dito sa amin, pero magkagayon man wala po tayong iindahing panahon. Tutulong po tayo dahil ngayon po ay schedule po ng ating pagpunta doon at may dadalawin tayo, may babalikan tayong residente doon sa Barangay Aruganga. So tara guys. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Aruganga at salamat, maigi na po ang panahon, tumila na po ang ulan at pupuntahan na po natin si Kuya Jorico, yung isang residente dito sa Barangay Aruganga na mahigit 25 years nang hindi nakakapaglakad. At ayan, dadalhan po natin siya ng kaunting tulong galing po sa ating sponsor. So maraming salamat po sa nag-sponsor po para kay Kuya Jorico at sa wakas, mabibigyan po natin siya ng tulong, kahit kaunting tulong lang po. Ayan guys, tara pasok na tayo sa iskinita. Dito po yung daan na papunta po sa bahay ni Kuya Jorico. At ayan, so kasama po natin yung aking kapatid na siya pong may dala ng bigas. At nandito po yung kanyang kapatid din po kasama po natin, ayan si ate. So kakausapin po natin si ate at si Kuya Jorico at ibibigyan na po natin yung kaunting tulong na galing po sa ating sponsor. Maraming salamat po. Nakatataba po ng puso na ginagawa ninyong instrumento ang inyong Maestro Waray para sa pagtulong sa ating mga kababayang kapuspalad. Batid kong hindi sapat ang dala nating tulong para kay Kuya Jorico, pero magkagayon man, natutuwa na rin ako dahil sa wakas at least kahit papaano ay makakatulong tayo na mairaos niya ang kanyang ilang araw o linggo dahil sa dala nating pagkain at groceries. Ayan, hello guys, so welcome back. Nagdala po tayo ng konting pagkain, groceries. Ayan, isang sakong bigas, 25 kilos at konting groceries para kay Kuya Jorico. So ayan, Kuya Jorico, ito po ay bigay po kaloob po ng ating sponsor. May gusto ka po bang sabihin sa ating sponsor, Kuya? Kuya, magpasalamat, Kuya. Ikaw na lang tayo magpura o kasanya. Oy, inaano ko nun sugaron mo. Sa hatag ito, pagpasalamat. Salamat. Oo. Sige Kuya, dinala. Nadala Kuya. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Aruganga, Lauang, Northern Samar. Dito po sa munting bahay po, sa tirahan po ni Kuya Jorico. At ito po si Ate Regina. Pero hindi po siya yung Regina sa Darna ha. Ito yun. Regina Vanguardia yun. So, hindi po siya nagiging Valentina ha. Iba po yun. Iba talaga, promise. Kaya nandito po tayo ate. Naghatid po kami ng kaunting tulong. 25 kilos na bigas. Tapos kaunting groceries. Galing po yan sa sponsor. So, actually kapo pa po namin binili yan. Hindi po muna namin dinala dito dahil sobrang malakas tapon yung ulan ng ganitong oras din. So ayan, dinala muna namin sa bahay tapos ngayon pa lang namin hinatid kasi sinabi na para. So ayan guys, ate ko may gusto kang sabihin sa ating sponsor. Thank you so much. Anong yung gusto mong sabihin ate? Sige, sabihin mo na! Dara ko masalamat sa bumulig sa nakbugto. Ayan, sige. Okay guys, thank you so much. So doon po sa nagbigay ng tulong kay Kuya Jorico, maraming salamat po sa ating buting sponsor. At harinawa, mayroon pang magbigay para naman po mapaayos natin yung kanyang munting tahanan. So ayan, ngayon po ay maulan. So pihadong basa na naman po si Kuya Jorico dahil yung kanyang munting bahay ay hindi po siya masyadong maganda. Nanunurawig po yung ano niya. Nanunurawig. Basta ayan, medyo sira po kasi yung bahay. So ayan, kawawa naman po. Doon po sa may mabubuting puso pa po na ating mga sponsors. Baka naman po gusto po ninyong tumulong o magbigay ng kaunting halaga para po mapaayos. Kahit man lang yung bubong, yung dingding. Ayan, thank you so much. So
Again, thank you so much doon po sa nagbigay po ng kaunting tulong para kay Kuya Jericho.